Ocean USA Tito Today. Hi vlogs! Welcome to my guys again. We're going to Central Park. Wow. Yeah. And here we go again. Ako na naman ang kakaiba. Some wearing slipper or sandals. Everybody using shoes. Alright, samahan niyo ulit kami sa pamamasyal. Dito naman tayo sa Central Park, New York City. Ito ang rebulto ni Christopher Columbus. Alright, so the other side, may rebulto din yan. Pero hindi ko alam kung anong pangalan. Yan po yung pinaka-entrance dito sa Luneta Park. Central Park. Alright. So, same lang po. May mga green grass. And of course, may mga pedicab. And kalesa. Alright. Yoo-hoo! Mega love shoutout mga kabayo! And also, mga kalapate. Ayan. Manila Zoo po pala ito, hindi Luneta Park. Guys, trash can over there. And ayan, lipat po kayo. Ito po ang Central Park. Wow! Yeah. And also, karamihan ng mga namamasyal naka-jacket na. Tanging ako lang ang and slipper. Yan po yung restroom. Rest area. So, si Habi, tinanggal na niya yung jacket dahil naiinitan na dahil ang dami naming lakad. There we go. Ito ang aking binidyo dito mga kaibigan is naalala ko tuloy yung mga sinaunang mga pelikula 19 kopong-kopong. Carcel. And mega love shoutout sa doggy na white over there. Okay, doon naman sa banda doon, wala tayong makikita kundi mga puno-puno. And ulit tayo, makikita nyo ulit ang aking paboritong close up natin, kalesa, kabayo. Sumakay ng ganyan. Alright. How I wish in USA matry ko din yung isa. And also, don't forget to hit the bell, subscribe, like, and do comment para mabalikan ko kayo. So, nakikita natin dito banda from Central Park, yung mga buildings sa Manhattan. Wow! Alright. Marami din nagja-jogging, marami din nagbabike dyan. Okay. And, of course, puno, leaves, walking. And there you go, yung place na pupuntahan natin. And, ito, meron tayong nakitang squirrel. Actually, ang daming squirrel na nagkalat dyan sa park. Kung saan-saan sila naglipan. Alright, maganda siguro maging pet yun. Ito na ang carousel na kung saan makikita mo ang mga kabayong lumilipad-lipad. Sa tanong buhay ko, hindi ko pa na-try sumakay sa ganyan. Kabayo, carousel, whatever. And then, after a minute, bumalik kami sa aming way pa-out sa park. And then, may nakita tayong Poso de Negro. And there you go. Yung aming way, sa side na lang. Hindi na kami dadaan sa entrance. So, dito na lang kami para ma-try din na dumaan sa Deepway Arc. Alright. Kalumaang tulay. Kita nyo naman. Color orange. Antico. So, konting lakad-lakad lang. So, nandun na kami
sa may gilid ng Central Park. So nakita yung building over there kung saan nandun ang rebulto ni Christopher Columbus. Right. So dito naman sa way na to, yan yung entrance ng Central Park. Alright. So may mga pedicab doon. There we go. Ayan. Alright, that's it. Let's go. Uwian na. Thank you very much. Thank you so much to Cloud9 Balloons TV, Manang Kilay, and also Kapsat Biggest, and Marlon Rex Ladaw, and also my new member again, Miss Divine Rose Channel rejoined, and Mommy Test Kitchen, the new member of I Wish in USA. Thank you so much dahil kayo po'y nagpabudol sa akin. Ito po yung mga listahan ng aking mga nabudol. Sana supportahan niyo po mga kaibigan ang I Wish members. They are so very supportive. And also, don't forget yung aking mga super chatters and sa aking team budol. Ang aking budol po, ayan, nandyan lang po, nakalista lang po. Ayan. And also, Intra Power Lifestyle, ang aking paboritong na budol. Ayan. Love-lovin nyo na po ang mga nakikita nyo dyan na naglipa na mabubudo. Yan, mga members ko po yan. Thank you so much to all of you. Sana hindi po kayo magsawa na tumakilig sa aking mga pelikula. Nagalagara kay Kapsat Zelma ng Inormutan, Steve Music Zone, ang aking notabels na hari ng mga budol. Sila, Spreader Josh 8, Eshada Sadik Vlog, CM Vlog sa Kuto M, Marlon Rex Ladaw. Ayan, yan po yung mga katim naming mga budol. Nakablog din si Pakoko at si Ito Yoyo, yung mga paborito kong pangalan ng channel. Alright. So, sino pa ang hindi ko na shout out ng mga aming kachika? Ay, mga pala si Wengs TV. Ayan, si Covers.ka. Ayan, mga kakabsat namin. Si Razelma. Kakabsat namin. Inomot. Si Fancy de la Cruz. Sino pa iti inormutan ng kakabsat tayo? Alright. Basta yung mga inormutan dyan, mega love shout out. Thank you so much sa inyong lahat. Sana huwag kayo magsawa na tumangkilig sa aking pelikulang napaka-nonsense. See you on my next vlog, mga kaibigan. Alright. Thank you. Very much. Antay ko lang magtapos kung ito, tumatakbo. Alright. Bye, everyone. Thank you, Mr. Di Gontalan. Good vibes, mommy.